Parang pinapatunog ang leg niya. Oh, shit. Ang sarap no. Ano masasabi mo? Ayan, mga frozen shoulder. Ayan. Dito lang po yan sa Polo. Ayan. Andiyan na sila. Sabay naman ako sa inyo. Hindi, kung ayaw man na sa ibig, sabay na lang ako sa kanila. Oo. Andiyan na sila sa baba. Oo, sabi ko, ano ko lang yung... Ha? Ma'am, magturo na rin po kayo sa massage. Sa baba. Dapat nga. Oo, ma'am. Para yung mga babae. May lalaki din. Tanungin natin si Don Jesse. Tanungin niyo yung instructor. Kaya lang, ay, yan ay ano natin, kapatid. Volunteer lang tayo, ha? Kaya nga. Mahilig din yan. Part B, ilakad mo siya para may massage din sa pambabae. Para sa Friday. Ayan. Ano masasabi mo? Ang galing? Ulo ko nandun pa. Nandun pa yung ulo mo. Nandun pa. Ano? May nakita kay Star? Ano? Oo, dami. Manday, handa mo na sarili mo ha. Tanggapin mo na kung Relax lang. anong mangyayari. Relax. Alam niya pag lumalaban. Ako din kaya. Tumunog. Ang dami. Ang sarap. Oo, kaya nga. Oh, hindi basta-basta yan, ha? Huwag ka lang magpatigas. Relax lang. Ano, diba? Pag ganito ka, oh, na, makarelax ka. Hindi naman siya stress. Kaya na-encourage ko lang siya na pumunta rito. Kaya pagod yan, eh. Marunong ako ganyan. Eh, hindi mo Lola nga. ko, samay. Hindi ka na. Pag may